Hoy, ikaw, tignan mo naman, 2026 na ay talaga nga namang ikaw ay naghahabol pa rin. Diba? 2026 na naghahabol ka pa rin sa taong ayaw sa'yo, naghahabol ka sa taong hindi ka naman binibigyan ng commitment, sa taong tinikman ka lang talaga. Uy, panahon na para magbago. Panahon na para masaktan dun sa relasyon na merong label, hindi sa crush. Huy! mahal! Annyeonghaseyo, Kimchi na yun nito. Ay, ako pa rin to na. Ay, talagang namang na-miss kita na. Mahal ako to, si DJ Kimchi ng Spicy Opo mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. At syempre mahal, 69 tayo. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakasama. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakabanding. 6 to 9 p.m. ako ang kasama mo sa traffic. Traffic pa rin ba? Parang hindi naman talaga nawawala yan. Pero usually, rush hour na yan no? Kapag 6:27, katulad ngayong gabi, diba? Usually, lalo na sa EDSA, diba? Naku, sinasabi ko sa inyo, magsiingat kayo dyan at habaan ang inyong, ano ba yung pinapahaba? Siyempre, pasensya. Habaan ang inyong pasensya, lalo na sa mga ano dyan, sa mga panay cellphone. May mga driver dyan nagsiselfone lagi. May mga driver dyan may kausap, 'di ba? Pero yung mga driver na talaga nga na mga ang atensyon ay nandyan sa kalsada, shout out sa inyo kasi that's the best practice. Oo. And one of the best practice din talaga mahal ay kapag nagka-crush ka ay dapat crush lang, wag masyadong i-invest ang feelings. Wag masyadong magpa-apekto kung hindi ka nagustuhan, 'di ba? Kasi pwedeng pinanganak ka na hindi ka talaga gustuhin. Hoy! Kaya tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 dapat mong gawin kapag hindi ka na-crush back. Ito na yung sinasabi natin, mahal, na hindi lahat ng tao magugustuhan ka. Hindi porket gusto mo ay magugustuhan ka pabalik. Hindi porket pasok sa standards mo yung tao, ibig sabihin nun, kaya mo siyang akitin o pikutin. Hindi ganun yun. Ganito gagawin mo kung nahihirapan ka mag-detach, kung nahihirapan kang mag-move on. Uso na kasi yan ngayon no? Yung mga hindi naman naging sila, hindi naman magugustuhan at hindi naman nagka-label, crush mo na nga lang, ay nag-move on ka pa. Diba? Ito na mahal. Una, makinig ka, pag ayaw sa'yo ng crush mo ngayong 2026, anong gagawin? Buksan mo yung posibilidad sa iba. Diba? May mga taong mas maa-appreciate yung ganda mo. May mas maa-appreciate yung pera mo. Huy! Diba? Malakas ka gumastos sa taong hindi pa naman kayo. Diba? Nag-i-invest ka agad. So may mga makaka-appreciate niyan. Maghanap ka lang talaga ng taong gipit na gipit ay sinasabi ko sa'yo, magiging jowa mo yan. Sugar daddy, sugar mommy pala ang gusto. Ano pa ba? Meron mga taong hindi mo na kailangan maghabol. Mas masarap yung ganun, mahal. Mapunta sa relasyon na kung saan hindi ka maghahabol, na para bang importante ka rin sa kanya, na para bang pwedeng ikamatay niya kapag ikaw ay nawala. Yung ganung pagmamahal, di ba? Hindi yung ikaw lang yung naghahabol. Ikaw lang yung may gusto, ikaw lang yung nagmamahal, alanganin yung ganun, di ba? May mga crush na talaga na kaya kang i-crush back, pero sa taong hindi ka gusto, sa taong hindi ka pasok sa standards niya, wag na wag mong ipilit. Marami pa dyang iba, ha? Ewan ko ba sa'yo, crush na nga lang, nagmo-move on ka pa. Crush na nga lang, nasasaktan ka pa. Kaya yung mga may crush dyan at nagdadrive o kaya nandyan sa trabaho na kung saan talaga nga namang nakaka-relate, wag kayong mag-alala. Meron pang mga ibang tao dyan na magugustuhan mo pa. Okay? Magugustuhan mo pero hindi ka pa rin talaga magugustuhan pabalik. Kasi nga, hindi ka gustuhin. Anyway, mahal, hanggang 9 p.m. pa si DJ Kim Chino. But for now, balik muna tayo sa ating rock-rockan music. At syempre, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Di siya tara na